Dawa na po tayo sa pangalsalita ng Diyos sa umagang ito. Ang ating mong binasa ay sumpayan natin ng ikinwali na tinga Domingo. Kung naalala nyo, si Saulo nga hari sumuway sa Diyos. At sinabi ng Diyos, ubusin mo lahat ng mga Amalikanhon. Kundi ang ginawa niya, siya'y sumuway, itinira niya yung hari na si Agag. Binuhi, iniwan niyang buhay yung hari ng kalaban. At tapos binuhay niya yung mga hayop. Aniya ginawang sumangil, gagawin niyang halad sa harapan ng Diyos. Pero anong bato ng propeta kay Haring Saul? Saul, hindi natutuwa ang Diyos sa mga paghalad. Mas maurupay ang Ginoo ang pagsunod. At doon natin naintindihan mga kapatid, ng lahat ng ating gagawin sa ating paglilingkod bilang mga Kristohanon ay dapat nakasangayon sa salita ng Diyos. Wala tayong gagawin sa ating simbahan, kundi sumunod lang sa anong sinasabi ng Panginoon. Hindi sa sinasabi ng pastor, hindi sa sinasabi ng kung sino man, o sino mang magaling na tao, sinong makarit na tao, o sino man na pwedeng magsalita, ang ating susundin, kundi ang salita ng Diyos lamang. At ang ating mga pag-aantos, mga kapatid, ay dapat nating paniguruhon nga natin mga pag-antos na kasubay na natin pagsugot. Kagaya ng ginawa ng ating Panginoong Kristo, siya'y nag-antos hanggang sa kamatayan sa krus. Tungod niya pagsunod sa Panginoon, sa Diyos Ama, ginantos niya ang pinaka-kahindik-hindik ng kamatayan sa kasaysayan. Ang kanyang kamatayan ay hindi ordinaryong kamatayan. Si Kristo'y umabat din kamatayon nga labaw sa human comprehension, labaw sa tanan nga pagkaintindi ng tao, sakit na hindi maintindihan ang pagkapako sa krus. Nakita natin dito mga kapatid, na nung itakwil ng Diyos si Saul, ang Diyos nagbiling hinbag-o nga hadi. Tandaan natin mga kapatid, ang Diyos ay hindi nakakaragan sa mga taong hindi maarong sumugot sa iya. Sa mata ng Diyos, maraming pwedeng iksaliwan. Hindi ang Diyos nasasayangan sa mga hindi marunong sumunod sa Kanya, sapagkat marami siyang inihandang tao na pwedeng mag-alaga sa iya. At nakita natin dito, na bisan si Saul ay maupay nga tao, godlier person sa 1 Samuel chapter 9 verse 2, nabasa natin ito last week. Unang pinanood natin ulit ang video last Sunday, maalala niyo ating mga pangangaral. 1 Samuel chapter 9 in verse 2, and he had a son whose name was Saul, a choice young man and a goodly. And there was not among the children of Israel a goodlier person than he. From his shoulders and upward, he was higher than any of the people. Si Saul ay isang qualified na pagiging hari. Angay ay maging hari, pero hindi siya angay sa Diyos mag-alagad. Sabagat hindi nakita sa kanyang puso ang pagiging masunurin. Sinasabi sa 1 Samuel chapter 15, verse 22, natin naging scripture text last Sunday. And Samuel said, hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. Nung sumuha itong hari na ito, hindi na nagbigay ang Diyos ng second chance. Sa paglilingkod sa Diyos, walang second chance. Kung tayo tinawag ng Diyos na maglingkod sa Kanya, gawin natin nang naayon sa kagustuhan ng Diyos. Kagaya ng verse ng mga bata kanina. And whatsoever you do it heartily as to the Lord, and not unto men. Ang pag-aalagad sa Diyos ay para sa Diyos. Tandaan natin mga kapatid, na ang paglilingkod sa Diyos ay nakatuon sa Diyos, para sa Diyos, hindi para sa tao. At ang nangyari dito kung ba't siya nagsalin, tungod kay nahadlok niya mga tao. Ang naging pag-aalagad ni Haring Saul ay hindi na para sa Diyos, kundi para na ang mga tao. Sumunod siya sa boses ng mga tao na nasunod na iya. At sa kanyang pagsunod sa mga boses ng mga tao, sinunod niya ang mga tao at siya'y sumuway sa Diyos.
At binasa natin sa scripture reading kanina mga kapatid na si Samuel ay nagtitinuok. Padayon siyang nalulungkot masulubon ni Samuel. Tungod ang iya ginordinahan bilang hadi ay naging masuwayan sa Diyos. Amot ginbasa ng ating kapatid kanina. Verse 1, And the Lord said to Samuel, How long wilt thou mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thine horn with oil, and go. I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided me a king among his sons. Muling isinugo ng Diyos si Propeta Samuel upang humanap ng bagong hari, sapagkat ang Diyos ay meron ng nakaandam na hadi para sa kanyang bayan. So madalit sabi, si Samuel ay pumunta doon. Ngunit siya'y natakot kay Saul. Sabagat habang naghahari pa si Saul, kung malaman ni Saul na si Samuel ay nagbibili ng bagong hadi, magagalit ang kasalukuyan ng hari na si Saul. Kaya naging paagi ng Diyos na si Samuel makalakat tikadto sa bahay ni Isay, sa Tagalog, sa English ay Jesse. Sabihin mo, Samuel, sabi ng Diyos kay Samuel, maghahalad ka lang at tunga lugar. Asya si Samuel nagdarahin, usa nga hayop na to, base ighalad, verse 2. And Samuel said, How can I go? If Saul hear it, he will kill me. And the Lord said, Take an heifer with thee, and say, I am come to sacrifice to the Lord. Verse 3, sa iyong paghahalad, sabi ng Diyos, ipatawag mo si Jesse. Ipapakita ko sa iyo ang dapat mong gawin, at iyong papahiran ang siyang aking papangalanan sa iyo. So ang Diyos meron ng ginaandam na maghahari tikang sa mga anak ni Jesse. Palaran ini nga panimalay. Sabagat sa kanyang lahi, kinuha ang magiging bagong hari ng Israel. Verse 4, natakot kay Samuel yung mga propeta. And Samuel did that which the Lord spake and came to Bethlehem, and the elders of the town trembled at his coming and said, Kamis daw peaceably. Nung dumating yung propeta sa bahay, sa bayan ng Bethlehem, nahadlok ang mga tao. Sabagat ang propeta kung dumating sa usang bungto, hindi ordinaryo. Dumarating ang mga mensahero ng Diyos, dalawa lang ang dara ng propeta. Diringani, panalangin, sumpa, it daraliwat. Daralay, duwalay, pwede daton ng propeta. Siyahan sumpa, ikaduha panalangin. So nung pumunta ang propeta sa bayan ng Bethlehem, nahadlok ang mga tao kay propeta Samuel. At nangyari na sila'y naghalad, pinatawag ni Samuel si Jesse na tatay ng mga anak at tatay ng magiging bagong hari. Verse 6, And it came to pass when they were come that he looked on Eliab. Amoy pinakasuhag na anak ni Jesse, si Eliab. At sinabi ni Samuel, nung nakita ni Samuel yung anak ni Jesse, na propeta, susundan mo natin mga kapatid. Nung nakita ni Samuel na propeta, yung anak ni Jesse na suwag, sabi ni Samuel, amo na ini, ang bagong hadi. Si Samuel ay nagbigay ng mabilis na pangusga. Nung nakita niya pa lang yung anak ni Jesse, sabi niya, amo na gudini, ang pinili ng Diyos. Anong sabi ng Diyos kay Samuel? Verse 7. But the Lord said unto Samuel, Look not on his countenance. Huwag kang tumingin sa kanyang itsura or sa taas ng kanyang height. Sabagat aking itinakwil siya. Sabagat ang Panginoon ay hindi tumitingin kagaya ng pagtingin ng tao. Ang tao tumitingin sa panlabas na itsura. Ngunit ang Diyos ay tumitingin sa puso. Tandaan natin ang Diyos mga kapatid, hindi umusga sa ating panlabas na pagkatao. Saan tumitingin ng Diyos? Sa puso. Verse 8, tinawag ni Jesse yung sumunod na anak, si Abinadab. Then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, Neither hath the Lord chosen this. Ay, hindi ito. Inisa-isa yung mga anak ni Jesse.
diri ni amo. Verse 9, then Jesse made Shammah, sunod na anak liwat, to pass by. And he said, neither hath the Lord chosen this. Verse 10, again Jesse made 7 of his sons to pass before Samuel. And Samuel said unto Jesse, the Lord hath not chosen this. Halos tanan ng mga anak, inisa-isa na. Kung mo bait magiging bagong hari ng Israel. Pero waray lagyap. At ang propeta ay nagpakiana kay Jesse. Verse 11. And Samuel said unto Jesse, are here all thy children? And he said, there remaineth yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, send and fetch him, for we will not sit down till he come hither. Sabi ng propeta, amo na ba niya yung imutanan nga anak? Hindi pa. Nandun yung isa na pinakabunso, nag-aalaga ng mga tupa. Sabi ng tatay, nakikita natin kung sino pa yung pinakabunso, siyang pinaka-masipag sa kanilang pamilya. Nandun yung pinaka-puto, tama ba ba? Puto, bunso. Nandun, nagbabantay ng mga tupa ng kanyang tatay. At siya'y pinatawag ng propeta. Verse 12, and he sent and brought him in. Now he was ruddy, and withal of a beautiful countenance, and goodly to look to. And the Lord said, arise, anoint him, for this is he. Dumating yung pinakaputo. Sabi pa sa Tagalog, madungis, gusgusin. Pero maupay gyap kiton. Ano sabi ng Panginoon? O Samuel, amo nito ang magiging hari ng Israel. At sabi ng propeta, ang ginawa ng propeta, verse 13, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. Yung pinakaputo, ordinahan sa gitna ng kanyang mga kapatid na suhag, ng mga mas magurang iya. And the Spirit of the Lord came upon David. Ang ngaran ng bata nito ay si David. At ang Espiritu ng Diyos ay pumunta kay David simula nung araw na yun. Ano nangyari kay Saul? Verse 14. Tingnan natin. Si Saul na masuwayin sa Panginoon, sa verse 14 nakita natin na umiwas sa iya ang Espiritu ng Diyos. At mayroong gumugulo sa kanya na masamang espiritu. Tungod niya pagsuway, lumakat sa iya ang banal na espiritu ng Diyos. At ang nagkukuylugod na iya, ang nanggugulo sa kanya, yung masamang espiritu. Tandaan natin mga kapatid, walang naibubunga ang pagsuway sa Diyos. Ang diri pagsugot ha Ginoo waray maupay nga gindadangatan. Lugod ang pagsuway ha Ginoo mas duro kakasamok ang gindadara sa bawat mga nasuway ha Ginoo. At nung si Saul ay ginugulo ng masamang espiritu. Sabi sa verse 15, and Saul's servants said unto him, behold, now an evil spirit from God troubleth thee. Verse 16, let our Lord now command thy servants, which are before thee, to seek out a man who is a cunning player on an harp. And it shall come to pass, when the evil spirit from God is upon thee, that he shall play with his hand, and thou shalt be well. Sabi ng mga tauhan ni Haring Saul, magpatawag ka ng musician. Na kapag nanggugulo sa iyo yung masamang espiritu, matukar lahiya, mawawaran ang masamang espiritu. So noong unang panahon, ang music ay malaking part sa karyan. Kayang magpaiwas ng masamang espiritu kung gagamitin ng Diyos ang music. At ngayon, si Saul ay nagpatawag ng magturukar. Verse 18, sinong iranatadaan na magturukar? Then answered one of the servants and said, behold, I have seen a son of Jesse the Bethlehemite that is cunning in playing. Basahin ko sa waray.
verse 18. 1 Samuel 16 verse 18. Nagsiring inusa han iyang mga surugon, may ada tawo nga hiisay nga taga Bethlehem, nga may anak nga lalaki nga maupay magtukar hin arpa. Maisog ngan gwapo liwat hiya nga tawo, maupay nga sundalo, ngan maara magpaimutang hinpulong, aada haiyaan Ginoo. Verse 19. Sanglit nagpadara hi Saul hin mga surugon ngadto kan Isay hin pagsiring, ipadara ha akon hi David nga imo anak, nga nagmamangnuhan mga karnero. So an ira natadaan nga magturukar sa palasyo ng hari, si David lagi hap. Kino si David? Si David na bagong hari ng Israel, pero waray pa hiya sumaliwan, kay ada pa hi Saul, nabubuhay pa. Verse 20, nagginpadara ni Isay hi David nga tukan Saul, nga nagdara hi David hinusa nga nati nga kanding, usa nga asno nga kargado hin tinapay, nga hinusa nga supot nga anit nga puno hin pino. 21, kinmadto hi David kan Saul, nga nag-alagad hi David haiya. Naruyagan hiya ni Saul, nga ginpili hiya nga para darahan iya mga hingadiban. Verse 22, niya nagpatugon hi Saul kan Isay, naruruyag ako kan David, tuguti ako, at tuguti hiya hin pag-alagad didiha akon. 23, di kang hadto, kung naabot kan Saul ang maraog nga espiritu nga ginpadarahan Dios, nagtutukar dayon ni David ani iya arpa. Nabaya ang maraog nga espiritu, nagaan ang lawas ni Saul, nga naiulian na liwat hiya. So si David na isang maliit na bata, pwedeng gamitin ng Diyos kahit ang bata. Basta ang puso ay tama sa Diyos. Makita natin si David dito sa kanyang kasaysayan ng buhay niya. Bata pa lang siya, nagtatrabaho na siya, nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang tatay, at siya ay isang musician. Tandaan natin mga kapatid, na ang Diyos ay tumitingin sa puso. Tumitingin ng Diyos sa puso. Hindi sa panlabas ng tao. At doon natin makikita mga kapatid na mas dapat nating pahalagaan kung anong laman ng puso natin. Yes, mahalagang nating inaayos ang ating mga sarili, pero ang tanong, ayos ba ang ating mga puso? Sabagat sa ating pagsamba, hindi panlabas ang tinitingnan ng Diyos. Ang tinitingnan ng Diyos sa atin, ang ating mga kasing-kasing. Si Saul, yes, maupay niya panlabas. Guwapo, hataas siya, maupay niya nga sundalo, makarit, magaling, pero ang kanyang puso ay malayo sa Diyos. At pinili ng Diyos, ini nga bata nga waray pa sa siringan niya, kung kikitaw na niya mga suhag, ng mga kuya, mga magulang niya. Itong bunso namin, walang magagawa to. Maluya. Iguti-guti nga bata. Pero ang malugod, ang ginpaura, ang Ginoo. Mga kapatid ko, ang puso ay dapat nating bantayan sa harapan ng Diyos. Kung ito ba'y nagmamahal sa Diyos ng buong puso, kagaya nating binasa kanina sa ating Sunday School, buong puso, buong lakas, buong kaluluwa, buong pag-iisip. Subagat kung ang puso ay hindi tama sa Diyos, lahat ng gagawin ng taong ang puso ay wala sa Diyos, puro sayop-ihap. Lahat ng ating ginagampanan sa harapan ng Diyos ay dapat manggaling sa ating mga puso. Colossians chapter 3, verse 23. Nandun ang word na heartily. Gawin ang lahat ng bagay na naayon sa ating mga puso para sa Diyos. Puso para sa Diyos. Ang Diyos ay tumitingin sa puso. Ito po ay hindi mahabang mensahe. Isa po itong paalala sa ating lahat, nakabahagi nating iglesia. Si Brother Gilo. Hindi ako iarang na wala itong din. Luke chapter 10. Sige ba, diyan ka na ba? Narinig mo ba ako dyan ba? Amen. Wait. Luke chapter, nabangin kong verse, Colossians 3, verse 23. Na ang lahat ng ating gagawin ay naayon para sa Diyos
tikang hanaton mga kasing-kasing. Amin ba mga kapatid? Amen. Colossians chapter 3 verse 23. Bisan ano ang iyo pagbuhaton, buhatan niyo habugos niyo nga kasing-kasing. Sugad din nagbubuhat kamo parahan Ginoo nga dili para lahin mga tao. So sa buong kasaysayan mga kapatid ng mga nag-aalagad sa Diyos, ito yung issue. This is the issue. Issue simula sa Genesis. Simula kay Adan hanggang sa libro ng Revelation, ang usapan ay partya kasing-kasing. Sinasabi ni Haring Solomon, bantayan ang puso. Sabagat sa puso nagsisimula ang lahat ng problema sa buhay. Kung ang puso ay hindi tama sa Diyos, malaking problema yan. Imbis na Espiritu ng Diyos ang magbukoy, magiging kaparehas kay Haring Saul na masamang Espiritu ang manggugulo kapag malayo ang puso sa Diyos. At isa itong pagaan ng loob sa atin mga kapatid. Na kahit minsan pumapalpak tayo sa ating mga ginagawang gawain, tumitingin ang Diyos sa puso natin. Kahit na walang pag-asa ang ating panlabas, basta ang puso, maayos sa Diyos. Minsan natatakot tayo sa panghusga ng mga tao sa atin. Naalala mo yung sasabihin ng tao sa'yo, huwag mo isipin. Huwag mo isipin na sasabihin ng tao sa'yo kung ikaw ay susunod sa Diyos. Ang mahalaga, sumusunod ka sa Diyos. Huwag mo isipin kung ang tao matutuwa sa'yo o hindi. Ang mahalaga, natutuwa sa'yo ang Diyos. Minsan yan ang ating kinakabaraka. Ay, baka ano sabihin sa akin. Hayaan mo sila. Sundin mo ang Diyos sa iyong buong puso at isipan. Yan ang nakita natin kay Haring David. At makikita natin sa story ni Haring David, siya ang pumatay kay Goliath. Alam niyo ba yung story ng kay Goliath mga kapatid? Isang halimaw, higante, na siya'y bata-bata la, napirdi niya ang pinakadakong kaaway ng Israel. Ginamit siya ng Diyos maging bayani. Hindi ito sinusukat sa kung anong kaya mo. Maaaring sukatin ka ng tao sa iyong kakayahan. Pero ang Diyos, sinusukat ka sa iyong puso. Gayahin natin ang Panginoon sa Kristo. Na nabisan hiyay panday, hari siya ng mga hari, Diyos ng lahat, Panginoon ng mga Panginoon. Siya'y nagkatawang tao at ang kanyang puso'y sa pagsunod sa Diyos. Kailangan nating maintindihan mga kapatid, sa Matthew chapter 22, verse 37. Matthew chapter 22, verse 37. Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart. Matthew chapter 22, verse 37, Jesus said unto him, Matthew 22, verse 37, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind. Matthew chapter 22, verse 37. Amin ba mga kapatid? Huwag mong problemahin ang panlabas. Unahin natin problemahin ang ating panloob. Ang pusong nagmamahal sa Diyos. Sabagat yan ang tinitignan ng Diyos. Amin ba mga kapatid? Amin ba mga kapatid? Kaya always check your heart. Always check your heart every day. Saliksikin mo ang puso mo sa Diyos araw-araw. Checkin mo kung ang puso mo ay nagmamahal pa sa Diyos o iba ng mahal niyan. O iba ang focus niyan, hindi na ang Panginoon. Tignan mo palagi. Huwag mong pagandahin ang sarili mo sa labas. Unahin mo lagi ang puso mo sa harapan ng Panginoon.
Sabi ng Biblia, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind. Ang imo bang pag-igugma sa Diyos, pares pa ba ng una? Nung nakakilala ka sa Panginoon, you feel excited? You are excited sa Panginoon? Nagkikinalayo ka sa pag-aalagad? O ano mo pag-igugma sa Diyos sa imo kasing-kasing nagtitikaluya? We must observe our heart. Or else, liliwanan tayo ang Ginoo. Kagaya ng nasa Revelation. Basahin natin mga kapatid. Punta tayo sa libro ng Revelation. Meron ditong simbahan na hindi na nagmamahal kay Kristo. Chapter 2. Revelation chapter 2. Pinakahuling libro po sa Biblia. Ginpadayag chapter 2. Verse 1. Merong isang simbahan sa Efeso, sa lugar ng Efeso. Babasahin natin. Mga kapatid, pag-ilublaw po da ako na. Ako'y tatapusin natin ito ng maligaya. Verse 1. Samahan niyo lang po ako. Sabi dito, isurat iningat tuwan anghel na nisimbahan sa Efeso. So para kanini sa church. Amoy niyan tugon ti kang haiya nga nakapot han pito nga mga bituon, haiya tuo nga kamot. Nga naglalakat tabot nga han pito nga mga bulawan nga burutangan in suga. Ito ay sulat mula sa Dios. Verse 2. Maaram ako han imo ginbuhat. Kaninya ginsisring sa church. Sabi ng Diyos, alam ko yung ginagawa mo simbahan. Maaram ako han imo ginbuhat, maaram ako han pagkamakuri, han imo pagkabudlay. Ngan han imo kamailupon. Maaram ako nga nadiri ka han mga magraot nga tawo. Ngan imo ginsarihan adton mga napaka-apostol. Ngan imo hinsabutan nga mga buwaon ngayon nila. Grabe yung Efeso, no? Sa aral, matindi sila, masigasig sila sa paglilingkod, pagkabudlay. Verse 3, ano pang iragin bubuhat? Sabi ng Diyos. Mailubon ka. Nagaantos kain mga kakurian tungudahapon nga nawaray kapalupig. Ang simbahan sa Efeso, kung kikitawan natin sininga pagsiringan Ginoo, nag-aalaga dirang Ginoo. Nag-aalaga dirang Ginoo. Irak kayang ikalagad sagad na nila pagkabudlay para sa Ginoo. Verse 4, kundi, ano sabi ng Diyos? Kundi iini an akon dinidirian na imo. So ang Diyos may danaayunan, may dagyat nadirian sa simbahan. Anong nadirian ng Diyos? Verse 4. Kundi iini an akon dinidirian na imo. Diri ka na yan na higugma haakon. Sugadan siyahan mo nga pagigugma haakon. Amin ba mga kapatid? Amot na dirian ng Ginoo. Naan pagigugmahaya diri na pare sa nuna. Diri ka na yan na nahigugmahaakon, sugadan siyaan mo nga pagigugmahaakon. Verse 5. Pamalandong daw, kung ano kay taas ani mo nahulugan. Bayay ani mo mga sala, ngan balikan ni mo mga ginbuhat hadto. Kung diri mo bayanan imo mga sala, mapapakada ako ay mo ngan kukuwaon ko imo burutangan in suga. Hayahin mo mutangan. Amin ba mga kapatid? Maraming simbahan na nawawala sa panahon natin. Sabagat kanilang nakalimutan ang kanilang puso dapat na sa Diyos. Nakapokus sila sa kanilang pagsasakripisyo, pagkabudlay,
pag-aalagad. Pero ang puso nila wala na doon sa ginagawa nila. Puro na lang panlabas ang nilang pinapukusan. And this is the problem ng simbahan sa Efeso. Mga kapatid ko, bantayan natin ang ating mga puso. Because, yan ang tinitingnan ng Diyos. Proverbs chapter 4, verse 23. Proverbs chapter 4, verse 23. Darahonon po. Chapter 4, verse 23. Darahonon chapter 4, verse 23. Sabi dito sa waray, pag-una-una sayo. Sa English, keep thy heart. Sabi dito, bantayan ni imo, pag-una-una, kay burabo dinihan imo kinabuhi. Sa English ay kasing-kasing. Bantayan imo kasing-kasing. Kay didati kang, kay burabo dinihan imo kinabuhi. Chapter 4 po, verse 23. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Mga kapatid ko, kahit may kapansanan, bisan di rin nakakapag-alagad basta ang puso tama sa Diyos. Mahalaga yan. Maaaring magtanong kayo, Pastor, paano kung may member tayo na lumpo? Lumpo ya, waray kamot, bulag, pipi, buta, na iyatanan nga, kapansanan. Bisan waray hiya pag-ios ngigin bubuhat. Pero ang kanyang puso ay nasa Panginoon. Yun ay ang tamang pag-aalagad. Ngayon mga kapatid, ang tamang puso sa Diyos, magre-resulta din naman ang tamang pag-aalagad. Kung tamang puso mo, tama din ang gagawin mo. Amin ba mga kapatid? Hindi pwede magkontra yun eh. Kung ano ang puno, yun din ang bunga. Kung ang puso natin ay tama sa Diyos, magre-resulta din yan ng paglilingkod sa Diyos. Lahat na nangyayari sa atin nanggagaling sa puso natin. Kaya, yung paglayo sa Diyos, resulta na lang yan. Yung pagharayo sa Diyos, resulta na lang yan ng maiyan na malayo ang puso niya. Pwedeng mag-church ang isang Kristohanon pero malayo ang puso niya. Doon natuman ng siling ng Panginoon sa Kristo, marami sumasamba sa Kanya sa labig na lang. But their heart is far from me. Nandun yun sa libro ng Matthew mga kapatid. Matthew chapter 15 verse 8. Huwag nawa itong mangyari sa akin at sa bawat isa sa mga Kristohanon na malayo ang ating puso sa Panginoon. Matthew chapter 15 verse 8. Matthew 15 verse 8. Matthew 15 verse 8. Verse 8. Ano sabi ng Panginoon? Matthew 15 verse 8. Gitatahod ako ini nga katawhan pinaagihan irala mga pulong. Nasa ring ang Diyos. Kundi hirayo aakon ang ira kasing-kasing. Huwag nawang mangyari ito. Nadayo kita Ginoo pinaginalan na aton mga labi. But our hearts is far from the Lord. Huwag nawang mangyari. Mga kapatid ko, gawin natin lahat sa Panginoon na kinasing-kasing. Amen. Gawin nating masaya lahat ng bagay para sa Diyos. Kapag para sa Diyos, huwag nating ipagkakait. Paano natin mapipipera ang ating mga puso? Mag-pray tayo. Magdasal tayo lagi. Panginoon, saligsigin mo ang puso ko. Hindi ko alam laman ang puso ko eh.
Gawin mo itong tama sa harapan mo. Every day, every hour. Panginoon, yung puso ko ba, para pa ba sa'yo? Kagaya ni Haring David. Kasi bisan waray nak may himo, may dako lagi at may himo tungod ay mo. Oo, wag mong maliitin sarili mo. Minsan nag-self-pity ka, ay sugad laki ni. Ata, ayusin mo ang puso mo. Ayusin mo ang puso mo sa harapan ng Diyos. Huwag mo isipin, sugad ka la. Mali lang ang puso mo, kapatid. Meron kang magagawa sa harapan ng Diyos. Basta ang puso mo is tama sa Diyos. Pero kung bisan kaya mo, pero mali ang puso mo, wala kang magagawa. Bisan na ada hayem tanan nga kaya mong gawin para sa Diyos, pero ang puso mo is sayop sa harapan ng Diyos. Eh, wala kang magagawang accomplishment para sa Ginoo. And that is our preaching this morning. Ang ating bang puso nasa Diyos pa? Or baka lawas na nalain. Bisan sa ating pagbibigay, sa ating paghahalad ng Ginoo, minsan nasa rin kita, tama man ini. Dili man nakita ang Ginoo, habalyo, ano mo ginahalad. Yes, di siya nakita imo halad. Pero ang tanong, ang puso mo ba'y ginagawang the best? Ano mo ba kasing-kasing ginagawa ang para sa Ginoo? Kung binibigay mo sa Diyos, yung mga talsik, mga, tawag ba, kapag naulan, taburos. Binibigay mo sa Diyos yung isang patak. Mahilig tayo sa siring di man nakita ng Diyos sa value. Pero sa ating ginagawa, nakikita kung anong klaseng puso meron tayo. Amen, mga kapatid. Let us check our hearts. Check our hearts. Walang problema ang lahat ng bagay. Kung ang puso natin, walang problema. Pero pag ang puso may problema, lahat ng bagay problema. Let us pray. Ama naming Diyos, salamat.